Paano mag-file ng unemployment benefits sa SSS? Yan ang ating pag-usapan ngayon. Hi mga kawapo! Welcome back to my YouTube channel. At kung first time mo pa lang sa channel na ito, please subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bagong upload na video. Gaya ng sinabi ko kanina sa intro, pag-usapan natin ngayon kung paano mag-file ng unemployment benefit sa SSS. Kaya dyan ka lang, ituturo ko sa inyo kung paano. Hi mga ka-member! Good news po! The new law adds unemployment benefits to the 6 benefits already offered to SSS members. Those for maternity leave, sickness, funeral, death, permanent disability, and retirement. Ano po ba ang unemployment benefits? Ang unemployment insurance o involuntary separation benefit ay isang cash benefit na ipinagkaloob sa mga sakop na empleyado na nawalan ng trabaho, kabilang ang mga kasambahay at overseas Filipino workers na hindi sinasadyang nawalan ng trabaho. Ang unemployment benefit ay para mag-provide sa mga nawalan ng trabaho ng tulong pinansiyal na makakatulong sa kanila habang naghahanap sila ng ibang trabaho. Sino ang qualified para maka-avail ng unemployment benefit? Ang mga qualified ay ang mga involuntary separated covered employee. Ibig sabihin, hindi sinasadyang nawala ng trabaho o na end of contract. Kasama na rito ang kasambahay at mga OFW. Narito ang iba pang qualifications para makapag-apply ng unemployment benefit. Una, dapat ang isang member ay may edad na hindi lalagpas sa 60 years old sa oras ng pagkawala ng trabaho maliban sa underground mine worker or surface mine workers na hindi lagpas ang edad sa 50 years old at sa case of race horse jockey na hindi lalagpas sa 55 years old. Pangalawa, dapat may hulog sa SSS ang isang member na hindi bababa sa 36 months na contributions. Pangatlo, dapat ang isang member ay hindi pa nakapag-apply ng unemployment benefit within the last 3 years prior to the date of involuntary separation. Pang-apat, narito pa ang ibang mga dahilan para makapag-apply ng unemployment benefit. Pagkawala ng trabaho dahil sa pagtatapos ng kontrata, pagkawala ng trabaho dahil sa pagsara ng kumpanya, pagkawala ng trabaho dahil nagkasakit, pagkawala ng trabaho dahil sa pagmamaltrato ng employer, pagkawala ng trabaho dahil sa sakuna o kalamidad, at iba pang mga dahilan na pwede pang matukoy ng Department of Labor and Employment at ng SSS. Tandaan, ang isang member ay hindi makaka-avail ng unemployment benefit kapag ang isang member ay nawala ng trabaho dahil sa serious misconduct, willful disobedience to lawful orders, gross and habitual neglect of duties, fraud or willful breach of trust, loss of confidence, commission of a crime or offense, analogous cases like abandonment, gross inefficiency, disloyalty, conflict of interest, and dishonesty. Ano ang mga requirements na kailangan para makapag-file ng unemployment benefit? Ang requirements na kailangan ay original copy at photocopy ng isa sa mga babanggitin ko ng primary ID cards at documents. Unified Multipurpose ID, UMID card, SSS or GSIS. Alien Certification of Registration, driver's license, firearm registration, license to own and possess firearms, National Bureau of Investigation o NBI clearance, passport, permit to carry firearms outside of residence, postal identity card, seafarer's identification and record book, voter's ID card. Paglilinaw lamang po, hindi lahat ng iyan na ID at documents ay kailangan ipasa. Mamili lamang kayo sa listahan na iyan kung ano ang meron kayo na ID at documents para ipasa bilang requirements sa pag-file ng unemployment benefit. Bukod sa ID at documents, narito naman ang iba pang kailangan na importanteng documents na kailangan ipasa sa pag-file ng unemployment benefit. Una, certification na katunayan na ikaw ay nawalan ng trabaho na manggagaling sa DOLE. Pangalawa, notice of termination from employer. At pangatlo, affidavit of termination of employment. Magkano naman ang makukuha
makukuha ng isang member sa SSS Unemployment Benefit. Ang unemployment benefit ay one-time payment, equivalent sa 50% ng iyong average monthly salary credit. May prescriptive period ba para sa pag-file ng SSS Unemployment Benefit? Mayroon po. Ang pag-claim o pag-file ng unemployment benefit ay dapat makapag-file ka sa loob ng isang taon kung kailan ka nawala ng trabaho. Saan naman makukuha ang pera kapag approve ka na sa unemployment benefit? Ang unemployment benefit ay makukuha mo sa credit card members, SSS Humid Card enrolled as ATM or Union Bank of the Philippines Quick Card account. Ilang beses pwede mag-apply ng unemployment benefit? Ang involuntarily separated member ay pwedeng mag-apply ng unemployment benefit isang beses lamang sa kada 3 taon, simula kung kailan ka nag-apply ng unang unemployment benefit. Pwede ba mag-apply ng unemployment benefit ang isang member kasama ang iba pang benepisyo ng SSS sa parehong panahon? Hindi po. In case of concurrence of 2 or more compensable contingencies within the same compensable period, tanging ang pinakamataas na benepisyo lamang ang iyong pwedeng makuha. Gaano katagal ang proseso ng unemployment benefit? Ang pag-file ng unemployment benefit ay mapaprocess sa araw mismo kung kailan ka nag-file. Ang benefits na makukuha ay papasok sa iyong member's SSS Humid Card enrolled as ATM or UBP Quick Card account sa loob ng 5 araw from the date of encoding the claim. May online filing na ba sa pag-avail ng unemployment benefit? Magkakaroon pa lang po tungkol sa online filing ng unemployment benefit ng SSS. Kapag mayroon na po, ilalagay ko na lamang ang link ng tutorial sa itaas at i-click lamang ang link para mapanood mo ang video. Pero sa ngayon, inaayos pa ang system ng SSS para sa online filing ng unemployment benefit. Abangan na lamang ang aming video tutorial. Kailan naman ang effectivity ng unemployment benefit? Ang implementasyon sa pagpapatupad ng unemployment benefit ay nagsimula na noong March 5, 2019. Mga ka-member, hanggang dito na lamang ang ating vlog tungkol sa unemployment benefit sa SSS. At kung ikaw ay may katanungan pa tungkol sa unemployment benefit, huwag nang mahiyang mag-comment para masagot namin ang inyong mga katanungan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, i-like at i-share sa iyong mga kakilala para magkaroon sila ng impormasyon at mga kaalaman tungkol sa unemployment benefit ng SSS. Huwag mo rin kalimutan i-subscribe ang ating YouTube channel at i-click ang notification bell para maging updated sa mga bagong upload na video. Para sa iba pang impormasyon, bisitahin lamang ang aming Facebook page na Walang Pasok Updates. Nagpo-post kami dito tungkol sa mga lugar na walang pasok. Huwag mo rin kalimutan bisitahin at i-like ang Facebook page ng Government Inquiries. Pwede ka dito mag-send ng message ng iyong mga katanungan tungkol sa SSS, pag-ibig at PhilHealth. Samantala, narito na ang shoutout para sa ating supportive subscribers ng ating YouTube channel. Gusto mong mapabilang sa susunod na shoutout, mag-comment lamang sa ating YouTube channel. Muli, ako si Admin Ryan para sa Walang Pasok Updates YouTube channel. Maraming salamat po.